Pero si Jeb ayaw. Baka makumbinsi ko. Laro ng mga bata or pag nakakita ko ng mga ganito, gusto ko mag-decor sa aming bahay. Oo, maganda nito. Tapos may paglagyan ng ano. Magandang umaga. May puntahan ako ngayon. Secret appointment. Tignan niyo yung panahon namin ngayon. Umuulan. Maulap. Tapos yun, dinalakad ko. Para naman may exercise tayo kahit konti lang. Malapit na ako. Tapos na yung appointment ko. Dito ako sa store. Sa isang store. Ang cute ng deco nila, Christmas tree. Ang cute naman. Ganda. May ano rin. Glass. Ang gaganda naman ng mga ano nila. Cute. Ito. Pwedeng gawing star, Bilhin mo ito. Tapos buksan ka nito. Ito ang ganda rin. Paglagyan ng kandila. Tapos pwedeng ilabas. Tapos ilagay mo dito yung kandila. Tapos ipasok sa loob. Ang cute naman nito. Parang gusto ko ito. Ito yung mga ilaw. Lagyan mo lang ng battery. Pwede mo nang gamitin. Ito rin. Cute. May basket. Magkano yung basket? 27. May rug pala sila dito. Ganda rin. May ganito pa. Na rug. Ay, ganito. Okay rin. Tapos ito ginagawa nila. Lagyan nila dito ng mga decor. May angel. May star. Ito maganda rin paglagyan ng kandila rin ito. Yung mga bahay-bahay, Tapos dito lagyan ng kandila, tapos may apoy. Ang cute. Magkano kaya ito? 377. Yung salamin maganda rin. Ay, kursunada ko yung salamin.
Yung ano niya, gold. Voll der Männer. Der will noch Schrankwäsche um die Dings, die Kugeln. Ich hoffe, der macht das jetzt. Ja, ich hab jetzt auch kaputt. Oh, may mga ano pa sila. Yung picture. Frame. Tignan ko kung may maganda. Ganito lang. Maganda rin ito sa deco. Yung black na ito kursunada ko. Ito more colorful. Ito Christmas. Ang dami, ang dami. Ang gaganda. Ito. Ito. Dito may rag uli. Oh. Tignan ko nga yung size. Cotton. 195 by 135. Maganda. Maganda siya. Pwede kayang labhan? Hindi ko nakita. Hindi pwedeng labhan. Yan ang sayang. Made in India. Ano kaya ito? Paglagyan ng kandila rin? Parang ang liit yung butas. Ito, vase daw. Vase daw ito. Cute rin. Ito, maganda yung ginawa nila dito. Cute. May mga libro. Ang ganda yung mga cover nila. May ruler pa na gold, oh. Ito, may mga notebook. Notebook pala, hindi libro. Pasensya na. Laro ng mga bata or babies. Ang cute naman ito. Pag nakakita ko ng mga ganito, gusto ko mag-decor sa aming bahay. Ganda ng mga kulay. Like yung pastel colors. I like.
Pero si Jeb ayaw. Ayaw mag-deco. Itong salamin ito, oy, maganda nito. Tapos may paglagyan ng ano, oh, mga rings at bracelet or kwintas. Oh, maganda. May ano pa, oh, suklay. Kursunada ko yung kulay ng mga tuwalya. Ang gaganda. Ganda siya. Magkano kaya isa nito? Tignan ko palang presyo. Dito siguro. 139 ang isa. Ganda. Ang ganda. Oh, may mga hanger. Ang liliit ng mga hanger, pambata. Ito yung standard. Ito, tuwalya rin ito. Ay, ang ganda mag-deco. Yung table napkin. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang daming kandila. Mga wrapper. Kaganda rin. Yung parang simple lang kulay. Hindi yung masyadong bright na colors. Type ko yung mga ganito, yung hindi masyadong bright na colors. Yung parang light lang. Yung tawag dito, yung mga pastel na color. Ganda. Ito yung mga paglagyan. Paglagyan ng cookies. Kasi sa Christmas, nagbe-bake sila ng mga maliliit na cookies. Linalagay sa mga ganito. Pang form. Pag nag-bake ka, yung pang form ba? Tapos ito, yung pag-roll sa dough ba? Ginaganon. Ay, may mga pagkain na rin pala dito. Ano ito? Ay, mga sprinkles. May chopping board. Uy, ang ganda yung placemat nila. Oh, ang cute naman. Ang ganda. Pero isa lang ito. Wala na. Ubus na. Oh, yung mga plato, oh. Ganda. May mga jam. Mga plato. May mga ano, yung spices. May mga bowl. Malakong ako na daw. Yung kutsara nila, gold, oh. Gusto ko rin yung ganito. Parang hindi yung stainless. Stainless ata. Ano kaya ang material nito? Tignan ko nga. Hindi ko maano. Gold.
ang paglagyan ng sausawan. Ito yung mga normal na stainless. Kaya ito? Ganito ba? Ganito? Ito, bowl. Yung deco nila, ang ganda. Oh, yung glass nila, oh. May gold dito. Ganda rin. May mga plants. Totoo ba ito? Totoo pala. Lumabas na ako. Uuwi na ako. Isang oras pa, mag-aalas 12 na. Kailangan magluto pa ako. Ay, ang ganda yung mga deco, di ba? Ay, naku, gusto ko nang palitan yung aming mga deco. Pero si Jeb ayaw. Ayaw siya. Ayaw niya magpalit ng deco. Kaya, baka makumbinsi ko. Baka makumbinsi ko siya. Para ibang look, di ba? Abangan na lang ninyo kung anong mangyari. Pag-uwi ko, tapos magluto pa ako, pagkatapos magtrabaho pa. Ganun. Nasa isip ko palagi yung mga deco. Ay, nako. Kaya, yun. Mamaya, tapos, pagkatapos akong magtrabaho, susundin ko si Liam. Tapos, nandun lang kami sa bahay ngayon. Wala kaming plano na lumabas kasi umuulan. Mag-ano lang ako, maglaba, maglinis. Kaya, yung trend. Kaya magpaalam na ako at sa susunod ulit baka masamahan nyo kami sa aming pagdeko. Ewan ko, baka lang. Hindi sigurado yan. Kaya yun, magpaalam na ako. Next time ulit. Bye-bye!